Ito nga pala yung makabagong pitchil ngayon. Ang kinaganda sa pitchil na to is pwede mo siyang pataob na ilagay sa ref. White mouth na nga rin pala to, kaya pwede ka magtimpla ng juice at pwede mo rin lagyan ng yelo. Tingnan naman, kahit itaob-tob mo, hindi matatapon yung tubig. Finally nga, at mapapalitan ko na tong pinaglalagyan ko ng tubig. And by the way guys, this fridge bottle is BPA free. Tapos, hindi pa siya nakaka-stain kahit anong klaseng juice ang ilagay nyo. Check out na din kasi naka buy one take one to.